What is up, guys? What is up, mga kaaro? So today is Tuesday, I think ninth day. Yeah, ninth day na ng community quarantine, and mukhang may extend daw to. I mean, hindi pa confirm, pero most probably daw ma-extend pa to. So I just hope ma-resolve na lahat ng mga issues, or ma-resolve na lahat ng mga cases, and that way matigil na to, or makabalik na tayo sa normal nating ginagawa at normal nating activities. But anyway, in today's video, i-share ko sa inyo kung paano linisin tong motor na to. So this is again a Gixxer 155cc. Halos wala naman siyang dumi. So from the outside, kumbaga hindi mo halata na madumi siya. You can see right here yung kadena niya, bagong linis yan, nalinis yan ni Jaime, yung kapatid ko. And then also yung panlabas, medyo may mga nakapatong na mga alikabok. Etong mga plastic trims na to, kailangan natin lagyan siya ng coating, and that way magmukha siyang bago. So that's something na gagawin din natin dito. But in the meantime, ang gagawin natin ay i-check natin kung anong meron sa loob nito. Ang ibig kong sabihin, etong tangke na to, etong outer na part na to ng tangke or gas tank, hindi siya yung mismong tangke. So it's a covering. Ito kumbaga yung protection nung nasa loob, which is the main tank, which is very good actually. However, since may takip to, we don't know what's happening inside yung napapatungan nito, which is the main tank nga. So basically yun yung dapat nating i-check, malaman kung kumusta yung loob nito, because since mabili ko to last October, hindi ko pa siya nabubuksan. Ito yung sinasabi ko basically. So we have the tank here. Meron mga tornilyo yan. So got 1, 2, 3, 4. And I think meron pa siyang nandiyan sa may bandang sentro. Tapos ito pa. So, kailangan muna nating tanggalin to. Separate this muna. And then tanggalin din to bago natin ma-access etong part na to ng tangke. So we're gonna find out kung meron siyang kalawang or kung meron siyang dumi that we will have to protect. And that way, kahit na hindi natin nakikita to, makasigurado tayo na malinis to. Little explanation tungkol dito sa motor na to. This has been purchased by yours truly noong October. It has like 10,000 kilometers with it already. So meaning nagamit na siya na may 10,000 sa odo niya. So far, in terms of yung mga parts niya, the wheels pareho pa rin yan, although ginawa na tong rims niya. Shocks pareho pa rin, brakes pareho pa rin, although napalitan na natin ng brake pad itong isang to, kasi dahil dun sa aksidente natin, kailangan nating i-check, and manipis na, so napalitan na, which is very good. Front is still okay. Right, what else? Yeah, nilagyan ko na rin siya nitong lagayan ng cellphone, which is actually connected dito sa main switch. So nung una, yung switch nito nakakonect dito, which means kahit nakapatay itong motor natin, since ito nakakabit dito sa may battery, naubos, and there was a time na namatayan tayo ng baterya. So we found out together with Jaime, my brother, ikinabit natin yung pulang yun. I think yun yung dumirekta sa switch nitong start or nitong susian. That way, pag sinusian mo siya to start the engine, dun pa lang siya mag-activate and pwedeng mag-charge. So eto yung port kung saan siya pwedeng mag-charge. Yan na. Ito yan. And by the way, kung meron kayong Gixxer, guys, sa mga kaaro, please let me know through the comment section below. I-comment nyo kung ano yung mga gusto nyong pagawa sa akin. Look at that. Okay, as you can see, bagong linis din yung kadena. Pag inikot natin siya, okay, mahina lang yung pagkakaikot ko, pero smooth siya. You probably notice a different thing dito sa Gixxer na to. Normally yung Gixxer, meron kang makikitang tapalodo rito, galing dito, pag ganon. In this case, mine has yung tapalodo nandito. Yung nandito dati, pinutol, which is very good actually. Ganito na to nung nakuha ko siya. Ito susian for the para mabuksan to. So unang gagawin nyo mismo is linisan muna yung tangke, like what I am doing right now. Gusto ko lagi nag-start ng malinis, that way nakikita mo kung ano yung magiging focus ng attention mo sa paglilinis or sa pagdi-detail ng isang sasakyan. So this also applies pagka nagdi-detail ng kotse. First thing is kailangan mong i-car wash yung sasakyan.
And that way ma-reveal kung ano talaga mismo yung kailangan mong i-workout or kailangan ayusin. So this is going to be quick. Ang goal ko lang naman makita ko ano nasa loob nito. Siguro the second part of the video, which will happen if hindi ngayon, is baka tomorrow. Alright, so tanggalin natin to. So eto yung upuan niya. Has of course yung tools na ilang piraso rito. So tabi natin yan dyan. So as you can see right now guys, mga kaaro, dito yung upuan niya. Wala siyang compartment, so it's just a space for this. Dito ko lang nilalagay yung papers niya. So nandito yung ORCR and yeah, basically that's it. Yeah, just like what I did kanina, punasan lang muna natin ng konti ito. Although obviously pwedeng madumihan din ito mamaya while we're doing the procedure. Pero again, gusto ko lang kahit paano malinis. Dun sa mga magtatanong baka may hindi ka dapat basain dyan, definitely. This is the air filter at hindi po pwedeng mabasa to, so ingatan nyo to. I'm not sure pero might as well, kung halimbawa gusto nyong bombahan to ng tubig dahil nadumihan, takpan nyo na rin kasi this is like a connection to something. I mean, I'm not someone that's good in mechanical. From what I was told, hindi masyadong maselan kasi po pwede namang talagang pinapasukan ng tubig to. This is for the tail light, but you might as well want to protect that too. Balutan nyo ng kahit anong po pwedeng pambara, like plastic. Now, so 2 tools na kakailanganin natin is pantanggal nung isang tornilyo dyan, and rin, okay? So this is an Allen wrench. I'm not sure, napansin nyo siguro, I'm wearing hand gloves. I prefer wearing hand gloves pagka nagtatrabaho ng ganito, in case accidents happen. And then secondly, merong mga bagay or solution kang hindi dapat mahawakan, hindi mo mahawakan. Baga protection to sa kamay. Medyo mahigpit. Hindi pa kasi natatanggal to, I think ever since, but yeah, medyo mahigpit. Okay, so got 1, 2, 3, 6 and then meron pa tayong 7, 8, 9. Okay, so let's go. Ito medyo challenging, so I guess ito na lang muna try natin tanggalin. Oh boy, yung sinasabi ko, umiikot na yung allen natin. Okay, I just hope hindi na natin kailangan tanggalin yan guys, pero most probably we have to. I think ito is still part of the, kumbaga yung case nya. Alright, so isa na lang guys, mga karo, tatanggalin natin yon. Siyempre, we're gonna do the same thing dito sa kabila din. Ang halit Ang halit talaga. Sabi ang higpit naman ito. A few moments later. Alright, so ito problema natin yan guys. Okay, so natanggal natin to dyan. And ito nakakabit dito sa part na to, and meron siyang pin na nakalagay dyan, meron siyang lock na ganyan, nasira siya. What happened was, ang itsura niya kanina ganyan, ang itsura niya kanina habang nakapako doon is ganyan. Nung tinatanggal ko to, nabasag yung nasa gilid niyan. So it looks like ito ay disposable siya. So ang problema natin, pag kinabit natin to, mukhang kailangan natin lagyan ng something to replace this, or strap, or maybe something na similar. That we will figure out kung anong gagawin natin. But yeah, so far na-access na natin to. Susunod dapat nating tanggalin is ito, which apparently mukhang napakahirap tanggalin. Try natin. Ay, so may ikot na siya, mukhang lumuwang naman todo. Alright guys, so ang problema natin ngayon is kung paano tatanggalin to. Para pag natanggal natin to, I think matatanggalan natin tong buong to, itong side na to. Ito, yeah, so far mukhang matatanggal na rin to.
Ang problema na lang din natin, eto napakahigpit. Wala tayong gamit na kakonekta sa compressed air para mas madaling tanggalin sana to. And another problem na meron din tayo is para tanggalin din tong side na to. Because like what happened dito, sa side na to, nabalian tayo ng pin na nakalagay dito. So yan ang isang problema natin. Ayun, so yan ang same case na kailangan natin gawin dito. Unfortunately, gustuin ko man na matapos to. It looks like kailangan nating i-pause muna, find out kung paano natin matatanggal to ng maayos nang hindi nababasag o hindi nasisira yung pin. Plus, matanggal natin itong mga tornilyo na to because this is what's stopping us from removing this and find out kung ano meron sa tangke. A few moments later. Yeah, so basically, it's a failed attempt. Hindi rin tayo makalabas para bumili ng ilang parts like yung pin and even Allen wrench na kailangan natin gamitin para matanggal yung mga tornilyo. So, I guess hindi natin matatapos tong project na to or tong process na to na ginagawa natin sa ngayon. So, i-defer muna natin. Kung kakayanin, baka bukas, ang gagawin ko na lang muna is take care of yung mga nasa bandang labas. Like, ito, i-buff natin yan as well as etong labas ng tangke. And then, linisin natin ng konti. But so far, lahat naman ng mga parts nito ay malinis na. Yeah, I guess that is it for this video guys. So, mga kaaro, na tayo magagawa. Sa ngayon, ito na lang muna. Alright, but anyway, I hope you like this video. If you do, please give it a thumbs up. And again, if you are not yet subscribed to the channel, make sure you are subscribed syempre. And don't forget to hit that notification bell as well. Sana ligtas kayong lahat ngayon dahil sa quarantine. And yeah, be safe. Just stay home. Stay safe. Stay healthy. And again, thanks so much for watching this video guys, mga kaaro. Until next time. Yeah, since wala naman tayong magagawa sa ngayon, patunogin na lang natin to, painitin ng konti. So, ayan siya. Sa mga magko-comment na malamig pa, kanina nainit ko na rin to, so it's okay. $12,000.